Guys, dahil birthday ni nanay, ayan, pumili tayo ng palabok at saka isda na layalay, tsaka anong tawag dito, buradur, tsaka pusit. Ayan, papaluto natin guys mamaya para may pangulam kung sakaling abutan ng gabi. Tsaka itong pansit, yan ang pinaka gift natin sa kanya. Tapos bibigyan natin siya ng ng konting pang-budget niya para may pambili siya ng vitamins tsaka gamot niya. Okay guys, samahan nyo ko at iso-surprise natin si nanay. Oops, meron akong tig 20 dito guys na worth of 500. Hindi ko alam kung anong gagawin ko, kung ilalagay ko sa box o gagawin ko siyang parang bouquet na lang. Ano kaya mas maganda? Na lang, bahala na. Basta additional to sa gift natin kay nanay. A few moments later. Po guys, yung nagawa natin sa tig 20 natin na 500. Yan. Naging bouquet na lang siya guys. Yan. Ito ang ibibigay natin kay nanay mamaya. Preparing po at yan. Puro kalat. Yan. Yan. Pasabwat. Konting tiis na lang po at maluluto na rin ang aming handa konti. Yan guys, may bit-bit na handa. Yung kapatid ko galing sa taas. Yan. Anong gift mo kay nanay? Dessert. Come on guys. Let's have dessert. Ano na naman yan? Dami yata. Dami kang handa kay nanay mo. Carbonara. Okay. Wow, dami palang handa eh. Kala ko wala. Oh, may. Yan. Uy! May regalo din yung bunso namin Ano yan, brother? Pasensya na itong regalo ko kay nanay na tinapay lang. Salamat anak ko. Okay. At ito naman po ang bigay ko kay nanay. Happy birthday to you. Hindi ka dapat Ay, di pala lang. Hindi ka, Udi. Karagatan na. Okay. Malapit na. Malapit na makompleto. Guri ka tayo. Guri. Oops. At nandito na po yung birthday celebrant. Kahit hindi pa kompleto ng handa niya para surprise pa yung iba guys. Yan. Okay. Welcome my father. Yan. Wow, may regalo din siya. Anong regalo mo tatay? Birthday cake. Wow. Nanay. May birthday cake siya kay nanay. Yan. Yan ang mat ito. Guwata mat na. Okay. Anong masasabi mo nanay kay tatay? Sabali mo dyan. Hindi, mabalik. Sige. Anong masasabi mo? Thank you. Cake sa akin. May lang. Sadod, katawa. Ano itong mga to? Game, sige na. Wow, may mga bata dito. Ay, dami nila. Wow naman, ang saya naman. Thank you, mga bata, mga apo. Thank you siya. Wow, may mga regalo sila. Oy, ang saya naman. Thank you. Oy, thank you, man. Oy, thank you, Haisi. Oy, thank you. Happy birthday. Wow, si Ate Jasmine. Mga Si Ilong nawawala, si Jello. Asa si Jello? Hop. Ayun, si Jello.
So, ang ganda ng mga apo ko. Dami niya lang ang regalo. Salamat sa inyo. Ayan. Wow, may inihaw. Okay guys. At happy birthday ni nanay. Kanya dati pamay tayo. Oh. Oh, di ba? Thank you, man. Men, si Jilo nagbigay niyan. Thank you lang pala. Limutin nyo dyan. Doon yung iba, doon. Ah, dali. O, kantahan nyo na dapat. Okay, picture muna kayo. 1, 2. 1, 2. May aso. Oh. Sige na, mag-blow na si nanay ng candle niya. Oh, kanta mo na. To you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Okay, blow the candle. Make a wish first. Uy, dami yung regalo ah. Ay, paano to? Ay, uy. Oh, blow. Anong wish mo, nanay? Sana ang aking birthday ngayon sa taon na ito, sapay ko ma. sa susunod na taon ay ganito pa rin ang ating kasiyahan. Salamat sa mga apo kong dumalo na may lahat silang regalo sa akin. Thank you, Lord. Blow. Okay. Oh, Yay! Clap! Oh, Yan. Okay. Happy birthday, nanay. We love you. thank you. Nay, basahin mo rin yung nandun. Oo, kunin mo na. Nay, pick one. Pick Basa one. mo, Yan. Nay. Sa kabila, Nay. Ayan. Ay. Balik. To nanay. Alangan at Mary Ann. Janes. Thank you, Janes. Hey! Hindi ko may ano. Oh, next. Nadamay batam dito na bagi. Sungag ka nang nalaing. Happy birthday. Tay. Happy birthday na. Kaan kataan? And Melody and family. Oy, thank you. Tia, alis yan muna saglit, bebe. Oh, next na. Tay, kita ka mabito yan. Okay, sige, tuloy. Next. The last one. From special Sige, masilig ka dyan. Pinay? to nanay. To nanay. From Lino And and Shiela. Oh, thank you. Kahit wala kayo dito. Lino and Shiela. Thank you. Very big. ay, palakpakan niyo. Wow, from Jilo Antiyang. Tapos ito nanay. Ano mo sila yung kasama niyang picture mo lahat yan. Live na nga tanong daye ako sa amin. Pero ako ng phone. Yan, kunin mo yung ano. Yan. Oo, isa ko. Yan. Halika dito, explain ko sa'yo yan. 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 Yan yung, yung pera mo, 500, then yung palabok mo yan. Yan yung katas ng birthday mo. 312. Panahalo!
Okay, tsaka yan yung isda. Yan. Yan. Okay guys, tara at pagsaluhan natin yung konting handa ni nanay. Pasalamat tayo sa Panginoon kasi sumapit na naman ang karawan ni nanay. Kaya salamat God sa isang taon ulit na binigay mong dagdag sa buhay ni nanay. Okay guys, kain muna tayo. Ayan guys, kain na po muna. Unti lang na. Tapos yung may chicken ka na. Okay. Isang pink. Yung lumpia kasi, pasok yung permission to. Kailan ko ba may lumpia? Ha? Ikaw. Anak, dito ka. Ito. Ako nga yan ito. Ikaw ito. Oh, kayo nakuha kayo dyan. Ano ba siya? Big girl na kayo. Basdaan din. Oh, anak, ito yung pangkuha niya na. Bala na kayo dyan na magpipinsa tayo. Ayaw nga yun sa akin. Dandan kita. Binablog ka. Oh, plato pa. Sino pa walang plato? Oh, plato. Plato. Oh, chicken. Sabi na kay Akimen. Nak wings, you want wings? Oh, get one. Si Teya. Okay, yan ang saan. Nandun pa siya oh. Dito ka na yung singit kan dito. Saan ba? Where's your plate, Teya? Si Megan. Anong gusto mo, Neng? Chicken? Your own. Oh, kayo na kumain. Anong gusto mo yang? Oh, sige. Regalo si Manong kahit wala siya. Paano daw nangyari yon? Magic. Nagpadala siya sa Surprise daw talaga siya ngayong birthday niya. Yung sa akin, ma. Ano pa? Anong color? Mamaya na ulit yung green. Na, hindi ko pa nag-slice. Okay guys, kain muna tayo at Hindi pareho. hanggang sa muli. Happy birthday ulit nanay.